Ah, mag-ingat tayo palit pera. Hello guys, uh, welcome back to my channel again. Uh, nagpapasalamat ako sa mga nanonood sa huling uh, upload kong vlog. Uh, And dito na naman tayo, nagbabalik na naman tayo ang tinderong Ilocano. So ito, uh, nandito na naman tayo sa loob ng ating sari-sari store guys para magbibigay ng uh, tip na naman sa mga katim ko pa sari At saka sa mga may mga business na rin kasi eto uh, napakalaga tong acting i-share ngayon guys kasi uh lumalala na yung mga sitwasyon na ganito guys so eto uh, panoorin nyo itong uh, aking aking isishare na tip sa inyo ngayon pero bago pa lang uh, isisimulan itong content na guys paki uh, pakisubscribe sa man yung uh, subscribe at saka pakiclick na rin yung bell button para ikaw ay ma-update sa aking uh, susunod na video kung ikaw ay baguhan lang dito sa aking channel so ito guys uh, panoorin nyo to uh, kung paano nila ginagawa yung palit pera sa mga cashier na kahit uh, sila ay well trained ay talagang okay. nabibiktima pa rin sila ng uh, palit pera. Ito yung uh, mag-aabot sila ng 1,000 pesos. Tapos uh, pag sinuklihan mo, ang sabi nila ay 100 yung binigay mo sa kanila. So ito, uh, paduorin natin to ng mga ganitong modos para maiwasan natin kung sa atin siya uh, mangyari. So ito. Dito guys, uh, isang matanda na kakain sa isang sikat na fast food chain. Mag-aabot na ng 1,000 tapos... Uh, I-ano niya, papalitan niya yan pagka binalik yung uh, kahera ng kanyang supli. So, iipit niya yan guys. Uh, Tingnan niyo mabuti. Uh, nangyayari ito, uh, kailangan talaga uh, magiging present of mind tayo. Tingnan mo yung uh, kilos at galaw niya. Talagang uh, ambilis yung kamay niya. Uh, talagang nilalagay niya dyan sa na kulay iting. So masdan yung igi yung five 500 guys na inipit niya sa kilikili niya. Ang lakas ng loob niya talaga itong uh, alien na to. Uh, Alam niya na dinya niya alam na may CCTV sa mga ganyan na passport chain. At saka talagang uh, binili ang pa niya sa harapan ng kahera. Nung uh, i check ng uh, kahera ang pera at sa tatawagan nung kanyang uh, supervisor ay pilit niyang ibinalik yung pera ulit. At kunwari uh, ano siya. Uh, Naka, hindi niya ka nakita tapos ibabalik niya ulit. Sa banda dito ay kuha ng isang anggolo ng CCTV uh, so makikita niya talagang klarong-klaro sa talaga na uh, balak niya talagang manloko itong uh, alien na to Talagang uh, mabuti yung mga cashier dyan sa uh, Jollibee ay uh, matatalino din. So paliwanag pa yung alay pero alam naman na booking na talaga siya, uh, papaliwanag, nagpapaliwanag at sasabihin niya na nagmamadali na siya. Uh, kunwari nagkamali siya tapos uh, biglang kukunin na yung kanyang order. Uh, so ganito guys, uh, mag-ingat tayo sa mga kititong modos. Yung alay, uh, maayos naman siya magbihes at saka maayos din naman siyang um, forma pero talagang masama lang talaga ng loob, nagmamadali na lang siyang umalis kasi napahiya siya. Ito pa isa mga Tim Kasari, uh, isang tao na nangbibiktima sa mga sari-sari store. Uh, panuorin nyo maigit ito, uh, isishare ko sa inyo ito kasi uh, napanood ko din ito sa isang uh, uh, platform. So ibabahagi ko sa inyo to guys, uh, magingat tayo sa ganitong tao. Ito yung tao na uh, talagang... Uh, sa loob lamang ng isang linggo ay siya nang bibiktima ng uh, mga saris -sari store sa kanilang lugar. So, iisang tao lang to guys. Uh, paking, pati, tignan nyo po maigi yung kanilang kilos at galaw talagang uh, siya ay uh, professional na professional na maluloko. So, ganito yung mga technique niya. Uh, kung ikaw ay cashier guys, uh, huwag kang makikipag-entertain uh, sa ganitong uh, tao dahil uh, kukuhanin yung loob niya. Kunwari, uh, uh, nakikipag-biruan sa'yo. Tapos, sa uh, uh, lulukuin ka lang pala. So ito, uh, mga iba't ibang sari-sari story yung kanyang biniktima. Uh, talagang uh, ang lakas ng loob, pinag-aralan niya itong ganitong modos. At saka talagang, uh, ano siya, uh, nag-helmet pa siya pero hindi siya natatakot sa mga, mga CCTV kahit anong gawin niya ay talagang nagagawa niya. So ito, tignan niyo itong ginagawanya uh, uh, ginagawa niya dito sa isang... Uh, Uh, groceries guys, uh, talagang uh, inano niya, uh, hindi siya nakalusot dito, uh, yung babae talagang binilang niya yung kanyang uh, cash at saka tatanong niya dun sa kanyang manager na ire-report niya yung ganitong uh, anong nangyari sa kanya pero naggalit-galitan tong uh, uh, ating uh, bodol bodol yung modus niya na talagang uh, Ipapakita uh, niya doon sa kahera na kunwari aawayin pa niya uh, Nagmamadali siya kunwari Tapos uh, ano pa siya yung mag, Parang mag esterical siya Pero tingnan niyo guys uh, maganda yung ginawa niyong uh, cashier Dahil uh, sinabi niya talaga doon sa kanyang boss At ganoon ang nangyari dahil binilang niya na yung cash niya So ayun walang nagawa yung isang budol-budol na to At ito pa yung isa guys uh, Uh, magaling din yung isa kasi tignan nyo maigi yung kanyang kamay uh, kitang kita yung kanyang galawan kaya ayun nakitang, nakita yung cashier yung kanyang ginawa kaya hindi niya ito nakuha so eto yan tignan nyo guys oh, uh, ibabalik nyo yung 100 sa nakita yung cashier na itinuro pa niya na ilinagay doon sa loob ng kanyang bag na kulay itim so ayon uh, talagang uh, Talagang ang kapal ng mukha niya guys. Ah, nakikipagtalo pa siya. Ay ah. huling huli naman talaga na nakita pa yung kahera na ipinasok doon sa maitim na bag niya. So talagang ah... ah kapal ng mukha so wala na lang siyang magawa guys nagdabog na lang siyang umalis at saka yun. ito pa isa guys uh, sa loob ng uh, isang establishment rin na sikat na kainan so ito siya siya ulit siya yung nang biktima dyan. Uh, nag ano lang yung buhok nagpagupit lang siya siya ulit ang lupit talaga nitong budul-budul uh, na to uh, talaga ang dami yan na biktima ayun uh, uh, inabot yung 1,000 tapos ayun Uh, yun, nagpadala din yung aking uh, binalik din ulit yung 1,000 sa kanya, so na, nawala siya ng isang 1,000. Uh, so, ayan, uh, nakakarami nakaka, na siya. Paano kaya yung mga walang uh, CCTV camera, guys? Uh, marami pa itong nabiktima. So, kaya ingat-ingat tayo dito sa mga ganitong modus ng mga palit uh, pera. Mag-ingat tayo dyan sa mga nagpapasukli-sukli-sukli, pabarya-barya ng ganon. So ito uh, malaking aral sa atin mga team Kasari mga ganitong uh, uh, modus ng mga palit pera mag-ingat tayo maigi dahil uh, malaking uh, kawalan to sa atin pag ganito yung uh, nangyayari sa atin na uh, dapat tayo maging present of mind So ayun mga Team Kasari, uh, natutuwa ako at nahuli din siya dahil uh, halos isang linggo siya nang bibiktima, uh, nung isang araw lang siya ay nahuli na talaga siya ng uh, mga PNP police sa kanilang lugar. Talaga naman na uh, pagbabayaran mo yan ngayon yung mga ginawa mo yan, takal tagal mo nang nambibiktima. So ayan, karapat dapat lang sa iyo yan uh, na talagang maghihimas ka ng uh, kulungan. So ayun mga Team Kasari, sana nag-enjoy kayo dito sa aking uh, tips ulit ngayon. Uh, paalala lang ang gamot sa nakakalimot ay kailangan paalalahanan natin kaya ito uh, bilang isang content natin ipapaalala ko sa inyo mga team kasari na may nandiyan lang yung mga gusto mong biktima sa atin kaya magiging alerto tayo uh, at kaya uh, ko to yung ganitong content para alam natin kung pagdating sa atin yung mangyayari ay alam na natin kung paano natin sila ika counter. So ayun, uh, kung nagustuhan mo to guys, ganitong usapin, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ah uh, paki na rin at uh, paki-click na rin yung bell button para ma-update ka sa ating mga susunod pa na video tungkol sa ating sari-sari store business. Kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sari-sari store, ah uh, mo yung mga previous video ko para hindi ka para magkaroon ka ng idea at para mas madali mong matutunan patakbuin ko yung sari-sari sa Sari mo kaya ito guys uh, ako nagpapasalamat sa inyo sa mga tumutulong dito sa aking channel yung mga organic viewers ko thank you very much sa inyo uh, dahil sa inyo ay nainspira uh, na-inspire akong mag-vlog at magbahagi sa inyo ng mga content tungkol sa sari-sari store kaya ito ngayon uh, nagpapasalamat ako sa inyo bye